My name is Pio Trey Christian Jan Cuevas. So naka-assign ako sa Northern Peris District. Isa sa mga pinagkakaabalahan namin mismo after kong magtrabaho, after kong mag-duty, binibigyan kong focus that time is yung family business namin na LPG. So nag-deliver ako ng gas every time na matatapos ako sa trabaho. And isa pang pinagkakaabalahan namin that time na personal ko is yung mga paalaga ko sa mga piggery. Hanggang sa one time, may isa akong kapitbahay na umorder sa akin ng baboy sa kinakatay namin. Tapos binigyan niya ako ng DVD. Sa DVD na yun, marketing plan ni Sir John Aspirin at ni Sir Francis Miguel. So nung pinanood ko siya, nagka-idea ako. Nagka-interest ako na bakit hindi subukan. Medyo naalangan pa akong gawin yung business kasi parang nababadoyan din ako kasi uniform personal ka, professional ka, tapos bit mo baril, tapos produkto ang inaalok. Kaso that time, nung sagat na kami sa sitwasyon namin ng pamilya ko, that time special asawa ko, sabi ko siguro hindi man kabawasan sa pagkalalaki, hindi man kahihiyan sa pagkalalaki ko magkwento-kwento at magbenta-benta ng produkto. Para sa akin that time, nabuksan kaisipan ko, mas kabawasan sa pagkalalaki at mas kabawasan sa bahid, sa uniforme ko, pag uwi ko sa bahay, pamilya ko, hindi ko mapakain ng maayos. Dahil sa gustuhan ko talaga mapag-aralan ng Inglobal, every time after duty, pupunta ako ng head office, mag-LRT ako or mag-bubus ako, naka-uniforme ako that time palagi. Bakit? Kasi para makatipid. Makatipid sa pamasahe. Kasi once naka-uniforme ka, libre ka sa LRT. Libre ka rin sa bus. So, yun yung mga ginagawa dati. Nagdadala ko na lagi ng invites sa head office. So, kahit yung mga tao nakatingin sa akin, yung iba parang pagkatawanan ako dahil nababadoyan sa akin, especially yung mga dating kasama ko. Ba't daw ako sumayos sa networking? Ba't daw ako nagpauto? Ang isa sa mga bagay na tagang hindi ko makalimutan nung panahon nag-i-start pa lang ako mag-build that time, yung hirap nung panahon na pa-uniform ako that time, nag-flyers ako sa the bus. Pagagaya ng duty, diretso kagad sa training, uwi na lang ako ng madaling araw. Tapos, matutulog lang ako sa bahay, gigising, aalis na naman. Ang tawag nila sa akin, border. Pero madali lang yung mga ganung bagay eh. Kasi napagtitisan yun. Ang pinakamahirap yung discouragement na mismong pamilya mo, yung mismong panahon na sila yung pinagkuhugutan mo ng lakas ng loob at pinaglalaanan mo ng mga pangarap that time na talagang magpuput down at talagang hindi maniniwala. Mismong nanay ko na video ako that time, talagang minumura talaga ako. Dahil mas nagbigay focus ako sa networking kaysa sa ano yung ginagawa namin sa business namin. So, nakakatuwa rito, no? Although na part-time tayo na ginagawa ang business, na nasa trabaho tayo, nakuha natin yung isa sa mga highlight o pinakamalaking resulta na na-achieve natin dito is yung US tour na nagkaroon tayo ng 10 years multiple state entry visa. Ang masarap pa rito, dalawang beses ko na isama yung asawa ko that time. Ngayon, na-enjoy din niya. Sobrang na-enjoy niya yung US. Ang isa pa dito na malaking achievement natin nakuha sa Inglobal, for how many years consecutive profit sharing tayo. Isa tayo sa mga nakakuha ng malalaking profit sharing na yung una is 2.3 million, then yung second is 2 million na kung pag-aaralan, kahit sa panahon sa pagpupulis, siguro retirement ko na yun. Ilang taong ko nang kikitain yun. Pero dito sa Inglobal, bonus lang. Bonus lang na nakuha natin habang ginagawa siya part-time. Ang masarap pa rito, for 3 years, nakapasok tayo sa top 20 ng company. Siguro ito lang ang advice ko, especially yung may mga trabaho na gustong gawin yung part-time. So kahit na small effort, small amount lang ng oras, pagdating ng panahon, it will really count. Para lang tayong nagtanim ng buto, magiging halaman, magiging puno, o nagiging puno, okay, at nagsimulang mamunga, hindi pala natin kayang bilangin ilang bunga ang kayang ibigay sa atin ng puno na nagsimula sa isang buto. Yun yung buto ng desisyon natin na gawin ang Inglobal para sa sarili natin, para sa pamilya natin, at para sa mga pangarap natin, especially sa mga mahal natin sa buhay. Okay, ngayon pa lang ako nakauwi, galing kay Gang. So, pagod na pagod po ako, grabe. Pero okay lang, sulit.
Di pa po ako kumakain. Grabe, pagkatugad ako. Hindi ako, may madadaan ako karindiri. Wala akong dadaan ng karindiri sa pagdating. Pag-uwi ko. Pag-uwi ko sa bahay, ito. Anong oras na? Mag-alas 12 na. Gigising ako bukas ng alas 5. In natural health and green products and services, expanding business in Southeast Asia. Tanong-tanong hindi ho namin kayo pagbebenta yan. Share ko lang ho sa inyo kasi nakipulo ho nagawa sa akin product. Yung mother ko pong high blood, na tatlong maintenance, naging magandang... Supportahan nyo lang muna ako sa ano. Naka-full-time ka ba para dito? Ba't hindi ka lang pag-full-time dito? Hindi naman ako full-time. Magdapos part-time ko nga lang ginagawa yun eh. After... Ginagawa mo na nga. Hindi ka na nga pagpakinabangan dito eh. Ako ko, mama ko ako. Pag naapo ako yung first check ng 50,000, bibigay ko sa kanya. Ubusin. Sa 10 sinabi mo, isa nga lang tumama doon. Ano? Bibigay ka nga eh. Bilang ka ng bilang ni Sisi. Wala ka pa may kaw. Pyramiding yan. Ha? Malis ka nga, kid! Ako ko kahit ganun, hindi po ako mapapatalo. Tuloy-tuloy pa rin ang laban ko rito sa AIM Global. Happy birthday to you. Happy birthday.